Yes. Alam nyo ba mga kataxpayer kung minamahal? Lahat ng taxpayer, taxpayer sa buong Pilipinas ay may superpower. Katulad po ni Iron Man. Alam nyo po ba na ang mga CPAs at bookkeepers kung mananatili silang tapat, honest, true and correct, may superpower ho sila may superpower at gaganda ang buong Pilipinas kung magiging iron man lahat tayo. Uh, Siyempre, yung mga malalaking auditing firm, yung mga magna sumakumlouding mga CPAs, mga top-notcher, eh magtataasan ng mga kilay niyan. <laughs> okay lang po. Ang gusto kong ipahatid dito sa mga taxpayer nating minamahal, eh ito po. Pwede po kayong maging superhero ng sarili n'yong buhay. Pwede ko, pwede ho kayong maging superhero ng inyong pamilya. Palagi na lang ho kayong talo eh, di ba? Pero alam ho niyo, alam ho ba ninyo na ang inyong financial statement for the past 40 years, ha, ay source ho ng income, ah, Grab and graft and corruption and bad governance. Yan. So sir, paano naging source ng bad governance, corruption, ang aking financial statement? Actually, wala na hong naniniwala sa financial statement na gawa ng mga CPAs. Eh. CPA din ho ako, pero sorry ho. Ito ho talaga yung nangyayari sa mga panahong ito. Ang ating financial statement, ako naniniwala ako 100% ng financial statement sa Pilipinas. Well, masyado naman siguro ang exaggerated, arrogant, yung sinasabi ko. No? Sabihin na lang natin na 50. 50% ng financial statement sa buong Pilipinas po ay mali. Ang dami hong nakita ang financial statement, eh puro ho mali. At ang source ho ng pagkakamali ng financial statement ay ang CPAs at ang bookkeeper po. Ngayon, pag-aaralan ho natin, mga ka-taxpayer, kung mahal, paano ninyo i-convert yung inyong financial statement? Yan ang nakikita ho ninyo sa ating, uh, tawag nito, sa ating uh, monitor. Paano nyo i-convert yung financial statement nyo from a painful, masakit, ha? Ah? masakit sa bulsa, masakit sa utak, masakit sa puso, yung financial statement nyo, into, profitable asset. Totoo, ho, ang financial statements ng buong Pilipinas, sa buong Pilipinas pwedeng maging asset 'yan. Oo, pwedeng i-assetize sabi ko nga, i-assetize o gawing weapon against bad governance, against graft corrupt and corruption. Totoo ang ho kayo sa araw na 'to kung paano gagawin. So isa sa mga financial statement ho natin ay balance sheet. Ayan, nakikita hoon ninyo yung balance sheet. So, anong gagawin natin? Gusto ko lang muna pasalamatan yung mga umating sa akin sa Tagaytay sa ating bookkeeping tax. Ayan po. At yung umating din naman po ng mga beautiful people dyan po sa UP Diliman. Ayan. Maraming salamat po sa pag-atin ninyo. Sana maka ho kayo sa susunod hoon nating na mga workshop. At ang workshop ko, kasama ito sa workshop ko sa uh, financial statements, ha, from painful liabilities to profitable asset. Gawin kong asset ang inyong financial statement. Yan ay tuturo ko sa araw na to. So, sabi ho dito sa batas ng ating Pilipinas, ito ho yung train law. Ayan, train law. No, panahon ho yan ng dating Presidente Duterte. Maliwanag 'no rito na merong keeping of books of accounts. Binaliktad lang 'ho yan eh. Bookkeeping 'ho yan, 'no. pa Bookkeeping. Ayan. Ibig sabihin may batas ho tungkol sa bookkeeping. So ang bookkeeping po ayon sa TRAIN Law, ah, mag mag magreresulta. Merong result, may output. Ang output 'ho niyan, sabi rito, yung daw books of accounts niya ay ho ng income tax return at saka uh, ac account information form na ang ang figure daw ang information daw ay lifted lifted sa balance sheet sa profit and loss statement and sa schedules and other relevant statement okay mayro na pong batas tungkol hujan ang naginawa ang BIR. So, ma-iisip ma po ninyo, yung palang annual income tax return ko ay lifted yung information. Pag sinabi yung lifted, kinopya. Pag sinabi yung kinopya, yan ho ay parang sinerox o pinotocopy. Siyempre, kung yung original ay pinotocopy gamit ang isang xerox machine, e definitely, iisa lang ho ang itsura nung original at saka nung Xerox copy o yung photo machine, photo, photo copy. O, oh. e bakit pag gumagawa ang mga CPAs, ano, sinasabi, may binabanggit ka rin si Rito, Certified Public Accountant, bakit magkaiba yung annual income tax return versus a audited financial statement? Magkaiba po. Ngayon, dahil magkaiba ho sila, nagka, nagiging liability ang financial statement. Kung mapap makikita nyo rito, maliit lang naman to yung figure nila. Ginamit ho ng BIR yung financial statement para makapag-arrive ng 48,000 deficiency tax. Financial statement ang ginamit. So, ibig sabihin, yung financial statement po is the weakest link ng lahat ng taxpayer. Ang ibig sabihin lang ho, kung tatanggalin natin ang financial statement at hindi na lang natin ia-attach sa ating uh, annual income tax return, edin eh hong deficiency tax or taxes ang mga taxpayer. So, ang nagbibigay o ang source ng pains o ang pain point, pain point. Pain point, pain point ayan, point. Bawa, may sakit ka dyan. O, yan ang pinpoint mo. Eh, financial statement. Okay? So, papano, sir? Nating gagawin yan at tatanggalin. Napakasimple lang naman ang, ang gagawin ninyo. Nakasulat na rin ho sa batas. Sabi ho ng batas natin, mga taxpayer kumahal. mahal, gagawa ka ng financial statement, ayan, RR10, 3-2010. Ikaw na mismo management ang nag-a-affirm. Ano ina-affirm mo? Na yung financial statement mo at yung annual income tax return mo are in accordance with the books and records. Ha? In accordance with the books and records. Eh bakit? Nakakakita pa rin nang deficiency ang BIR. Kung yung financial statement mo ay in accordance with the books, ang sabi niya sa akin eh eh kasi sir yung books namin wala namang laman eh. Not eh, di, Liability mo yung libro mo. Basura yung libro mo. Eh kasi records namin kami mismong gumawa, hindi namin maintindihan. Eh di basura rin yung records mo. Bakit ka nag maintain ng basura sa record mo? Ikaw nga sa bahay itinatapon eh, mo yung basura mo. Eh. 'di ba? Hindi ka nagpo ng basura. Ang karamihan ng basura galing sa sa labas pag bumili ka. O ganun din yung pagbili ng CPA services o bookkeeping bookkeeping services. Nagdadala ka ng basura sa loob ng bahay mo, sa loob ng opisina mo. Alamin mo muna kung basura o hindi basura yung binibili mo, sir. Bago ka mag-decide na ilab ipasok yan sa bahay mo, ipasok yan sa iyong opisina. Ang sinasabi ko ho rito at uh, ipinagkakalat ko ang financial statement ho ang source ng problem ng maraming Pilipino. So para mawala ho yung source ng problem ninyo, una, ay, eh, wag, kayong mag-file ng financial statement. Pero pag ginawa ho nyo yan, may penalty ho. Ibig sabihin, ipinagbabawal ng batas na hindi kayo mag-file. O di, ang susunod yung tanong eh, Anong klase ng financial statement ang kailangan namin? May kausap nga ako, mga milyonaryo eh. Sabi ko sa kanya, hindi ka naman required ng BIR na gumawa ng financial statement base sa sinasabi ng Security and Exchange Commission. Walang sabing, sinasabing ganon. Wala. Actually, ito nga yung sinasabi ng BIR. Niliwanag nila eh. Oh, sabi nila rito, yung annual income tax return mo raw must be prepared in accordance with the National Internal Revenue Code and other issuance of Bureau of Internal Revenue at Department of Finance. Wala kang choice, sir. Wala kang choice. Kung ang annual income tax return mo ay in accordance with the tax code, with the Department of Finance and BIR revenue issuance, wala kang choice. Gagamitin mo 'yun. Ngayon, eh sir kasi sabi ng CPA ko, meron silang generally accepted accounting principle. Hindi eh, mo naman kailangan sumunod doon, sir eh. Ha, pagdating sa taxation, meron silang Philippine Financial Reporting Standard. Hindi eh, mo naman kailangan sumunod din eh. Ha? Okay, hindi ka naman CPA eh, di ba? O oh, eh sir kailangan ng SEC 'yun. Okay, kailangan ng SEC. Ang SEC daw, nagpe-penalty na. Ah, uh, gano'ng kalaki penalty ng SEC? 50,000? Eh, di mag-penalty ka nila. Kaano, kaano kalaki ang deficiency tax ng BIR? 50 million? O, anong gusto mong bayaran? Yung penalty ng SEC, 50,000? O, yung 50 million ng as deficiency assessment ng BIR dahil lang mali ang financial statement mo? O, di mag-isip ka. Diba? Pero, hindi ko tinatanggalan ng trabaho mga CPAs, mga booker, bookkeeper. Sinasabi ko rito, eh di, kunin nyo pa rin sila. Ah, Mag-retainer pa rin kayo ng mga CPAs na magagaling sa financial, sa GAAP, sa PFRS. magretainer retainer pa rin kayo ng mga bookkeeper. Magagaling sa BIA, sa PFRS, sa GAAP. Okay? Kunin nyo sila. Bayaran nyo sila ng tama sa gusto nila. Pero ang sinasabi ko, meron ho rin kayong karapatan na sundin yung batas ng taxation. Huwag ho ninyong i i, i... i... ano? Apakan, paapakan ang karapatan na yan. Napakabuti at napakagandang karapatan ang sumunod ho sa taxation. Ngayon, sinabi ng BIR, pwede ka naman gumawa eh. O, ano gagawin mo? Sabi ng BIR, pag gumawa ka, sabi niya, kapag may disparity, yung financial statement mo nagawa sa financial accounting standard at saka yung income tax return mo na sa tax accounting rule. O di may dalawang rule na ngayon. Yung tax accounting rule at saka yung financial accounting standard. Ang gawin mo, mag ka, sabi ng BIR. Ayun, no? mag ka. Gamit mo ang re revenue regulation. O again, Gamit ang revenue regulation, yun ho yung sinasabi ng BIR dito. Mga ka-taxpayer, kung minamahal, hindi ho masamang sumunod sa BIR kasi sila ho yung pinakamalaking nagbibigay ng problema sa inyo. financial, emosyonal, anxiety, at saka pamilya nyo involved. So, sinasabi ko ho sa inyo ngayon, matatapos na naman ang taon, hayaan ho ninyong turuan ko ho kayo ng tamang paggawa ng financial statement. Susunod pa rin ho tayo sa SEC. Wala ho tayong i... isang iisang tabi o iseset aside pagdating sa SEC, pabayaan ho natin, expertise ng mga CPA, expertise ng mga bookkeeper. Kayong mga nasa management, kasi ang tinutukoy dito ng BIR, management eh, o, oh, management affirm. Management affirm. Di ba? Kung kayong mga management ang pinatutungkulan, binibigyan ng responsibilidad, sinasabi ng BR management, mayroon kang karapatan na yung annual income tax return mo ay in accordance with the books of accounts. Yung annual income tax return mo in accordance with the tax code. Yung financial statement mo in accordance with the accounting records. Yung uh, financial statement mo in accordance with the BIR rules and regulation, walaong problem doon, sir. Yan ang gagawin nyo. Magkakaroon ho tayo ng 3 day days and uh 2 nights uh, stay in. Massive 'yan, massive le lecture at massive. Tuturo ko sa inyo paano gumawa ng financial statement na pag nakita ng BIR magdadalawang isip sila kung i-issuehan pa kayo ng letter of authority sa 2024. Okay? Meron pa ho tayong pagkakataon mula ngayong araw na to hanggang April 15, kung kayo po ay calendar year, na baguhin ho yung accounting records nyo at yung entry ho ninyo sa inyong books of accounts. Okay? Napakamurang investment ho kung magagawa ho natin na yung ating uh, financial statement right now which is at painful liability, magawa ho natin profitable asset. Kung magagawa ho natin yung basura nating libro into a diamond, maganda ho yan. Kung magagawa ho natin yung accounting records natin, now, mga material witnesses natin sa ating business transaction, maganda ho yan. Makikita-kita ho tayo, pati ako, stay in, mag-uusap-usap po tayo. Kag-uusapan natin sa loob ng tatlong araw at dalawang gabi. Siyempre, matutulog din tayo. Sa isang resort. Okay? Yung pong financial statement. So, na natitindig kahit ho sa Court of Tax Appeals, kahit ho sa Supreme Court. Yan ho ang ipinapangako ho sa inyo. At uh, magkakaroon ho tayo ng mga lecture tungkol ho. Paano ho natin babaguhin ang ating bylaws? para maging uh, uh, pananggaho natin uh, at weapon natin against uh, bad governance and graft and corruption. So with that mga taxpayer kong mahal, makita-kita tayo sa ating mga susunod na video at uh, marami pong salamat sa mga nanood at nakinig at nanuri. Huwag kong ho kalimutan hong i-click ho yung heart para ma-reach out natin yung pang mga taong kailangan natin matulungan. Thank you and peace and happiness be with you for life. See you later.